Oh, okay. Meron tayong action. Okay, si Ma'am Gloria. Okay, si Ma'am Gloria ay ayaw niya magpa-concerned citizen. Okay. Ay gusto humingi ng tulong na makuha na yung kanyang certificate to file action mula daw po sa barangay dahil lagi daw walang tao yung barangay. Ito ay barangay 557, Zone 55, Balik-Balik, Sampaloc, Manila. Okay. Nasaan si... sige, okay lang. Hindi lang concerned citizen. Ma'am Gloria, magandang hapon. Ma'am Gloria? Dapat yung Silionor. Sige, Nis, ikaw na muna. Ma'am Gloria Tapia, magandang hapon po sa inyo, ma'am. Magandang hapon po. Ayun. Ma'am, ang sabi po dito, kaya pala hindi nyo makuha yung inyong certificate to file action kasi lagi pong walang tao sa barangay. Ma'am, ilang beses na po ba kayo nagpunta sa barangay? Ma'am Gloria? Ilang beses na po kayo nagpunta sa barangay na walang tao po sa barangay kaya hindi nyo makuha yung certificate to file action po ninyo? Wala po nga si chairman doon pag-araw. Laging wala. O sige, Pagdating naman sabihin may sakit kaya hindi ho nakaka-attend sa meeting. Sa umaga po, wala doon. Sa gabi, may sakit. Oo, pag ako naman at saka pag ang sagot ho nandun daw sa sekretary. Si chairman ho, lalaki to, babae? Yung inyong barangay chairman. Yung inyong barangay chairman, lalaki o babae? Okay. Bahay mo po ni chairman? Hindi. Sige, okay na po. Dominic, so lalaki to. Hindi ko masyado maintindihan, sir. Apo, excuse me po. Miss Sonia Esteban, magandang hapon po, Ma'am Sonia. Madam Secretary, Barangay Secretary ng Barangay 557. Ma'am, magandang hapon. Ma'am, pakibigay na po yung certificate to file action ni Mr. Tapia. Akin na, sa lupon na po yun pinakahelang, mayroon na akong business. Pakirelease na lang po. Chairman. Apo. Pakirelease na po. Sabi mo kay Chairman Dominic Gonzales, get well soon. Opo. Sana ho wala nang tutubo sa kanyang sakit. Pero kung mayroong mga sakit ho siyang had-had, ano pa yun? Boni. Hindi, wala po siyang sakit. Kasi ang yung pipirma po niyan, yung pinaka-head po ng lupon, yun po yung nagbakasyon po. Kaya hinihintay po yun para pipirma. Okay. Kasi kanina sabi po ni Ma'am Gloria, palagi may sakit. Sabi ko, kung meron siyang sakit na had-had, alipo nga, yung patay na kuko, yung punjisol po. Kasi po, iniwan ko po yan bago po ako nagbakasyon. Nagbakasyon din po kasi ako ganun po ba? Opo, iniwan ko po yung certification na yan para pipirmahan po nung pinakalupon po. So ma'am, Pero natapos na po yan, pirma na lang po yung kailangan niya. Kaya nga po. Pinuntahan ko po yan kaninang umaga, sarado po yung bahay. Kaya nga po, kailan po mapipirmahan? Ngayon, babalikan ko po mamaya uli. Okay, so pwede na po ma-pick up mamayang alas 5? Ay, hindi ko lang po alam kasi sarado yung bahay po kaninang umaga nung pinuntahan ko. Bakit po sino po nagtatrabaho sa bahay? Di ba dapat sa barangay hall? Kasi po yung firma po niya yung kailangan lang po. Lupon po yun, hindi po laging nasa barangay po yun. Lupon, hindi siya pala. Na lang po mamaya. Okay, kung hindi accessible si Lupon sa mga pagpipirma, then wala siyang karapatan na maging Lupon. Wag na siya maging Lupon. Ay, kasi maging ano na lang siya, ma'am, gawin mo na lang siyang chupon. Okay na yan, tapos na yan Kaya po, chupon na lang para magchupong-chupon siya ng dede. Sige, mamaya ko, ko na lang. Ipapalo up ko. Ma'am, paki-follow up na lang po, ma'am, pwede? Sinabi ko na kasi sa kanila yan, kuhanin na lang dun Okay. Pero mas maganda, ma'am, kung kinukuha po sa barangay hall, hindi ho sa bahay-bahay ng kung sinong Poncio Pilata. Nasa po yan, kay chairman po yan, iniwanan po. Kaya nga po, ma'am, excuse me, ma'am, I don't want to argue with you. Ma'am, yung mga official documents, ano mang klase yun, lalo pat kailangan ng pirma ng mga opisyalis ng barangay, pinipick up po yan, hindi sa bahay ko, hindi po sa opisina po ng barangay hall. Po yun sa bahay niya. Maski naman, kasi sabi niyo, pick upin na lang po sa bahay. Sabi niyo po, pick upin na lang sa bahay ni Lupon. Hindi, kahit pa sabihin natin, ma'am, kasi yan, pinapipick up ko po yan kay chairman. Ngayon, sinabi po ni chairman, ibinigay na raw niya po doon sa Lupon. Okay. Kaya para po pipirmahan. Hindi ko lang po alam po na pirmahan na ho. Kaya nga nakausap ko yung nila, si Gulia, ang pangalan yun, si Yoli. Sinabi ko sa kanya, bakit hindi pa, wala pa sa kanila, 2 weeks na akong nawala, 2 weeks na yun, tapos na. Kaya nga po. So, ma'am, pwede bang pick upin mamaya sa barangay hall? Titingnan ko po. Opo, wag niyo pong titingnan. Pupuntahan niyo. Kasi po nasa kanila yung papel niyan Nasa kanilang po. Opo. Sige. So, sasabihin niyo po. Kung nandun yung papel, bakit
hindi namin i-release yan sa kanila? Ma'am, Eh, tagal lang tapos po ma'am, yan pwede niyo eh. ba akong pagsalitain na wala pong interruption? Madam Sonia, tatawagan niyo po si barangay chairman. At sasabihin niyo, Kap, pakirelease na po yung CFA ni Gloria Tapia kasi inireklamo na po tayo. Okay, ma'am, pwede? Sige ho. Talag, boss. Okay. Alas 5 po, ma'am, ha, ma'am Sonia. Sige ho. Salamat po, ma'am Sonia. Sige ho. Magandang hapon po sa inyo. Thank you. Okay. Ma'am Gloria? Ma'am Gloria? Okay. Nakahirap sa signal. Sabihin mo na lang, Odette, punta na siya sa barangay hall, hanapin si chairman, alas 5, pick upin na niya kanyang CFA. Okay. Be sure to come back. Use 5 everywhere. Copyright 2016.